Good day mga kabayan! Welcome sa isa na namang episode ng ating buhay doon at welcome back to my channel. So for today mga kabayan, itutour ko kayo sa aming maliit na garden dito sa bago naming renovated na roof deck. So ito actually sa mama ko to. Nakikibahay lang ako dito. Just a quick introduction ulit. Though few years ago nag-manage ako ng farm. This is Hia's farm. So hindi na rin talaga malayo sa akin yung mag-farming or maging plantito. So this time, dahil since wala na tayo sa farm, so it's a plantito in the making dito sa aming munting dahanan. So may mga mainangilang kaming halaman dito and some are vegetables. Hindi, isa lang naman ang ano, sili lang. May sili kami dito. May mga sili kami dito. Then, mga flowering plants. Yung iba hindi familiar sa akin. Yung iba, sinerch ko lang using Google Lens. So, bear with me, okay? So, tara, tingnan natin yung mga tanim namin. Napakainit at tanghaling tapat. Mamaya samahan nyo ako, mag-repat tayo ng iilang halaman. Baka i-repat ko yung palmera ba yun? Ang tawag dun sa palmera, parang palm tree. Baka i-repat ko yun siya mamaya. Maraming sili dyan. Yan, i-repat ko siya mamaya, samahan niyo ako. Tapos, siguro gawin ko siya mga pahapon na like 4 p.m. or 5 p.m. mga ganun. Kaya, samahan niyo ako mamaya. More moments later.
yan? Anong klaseng halaman yan? Yung mga kulit na halaman. Char. Later. Can you move it along? I'm all out of time card. So bali naka 1, 2, 3, 4 tayo na transplant nung isang puno nung ganito, palmera yata to o palm tree, and then nakaisa tayo nito nung pencil cactus. So dahil malalaki yung mga pots nila, naubos yung ating lupa. So, nahirapan ako sa ganito dahil ang hirap hiwa-hiwalayin ng mga ugat nila. But still, I'm praying na mabuhay silang apat dahil yari ako kay mama. And syempre, saktong-sakto, wala na rin masyadong araw, kaya pack up na tayo, nilinis na lang ako, and siguro sa mga susunod na pagpaplantito mode ko, sama kayo ulit. Okay? So muli, mga kabayan, maraming salamat sa pagsama. At syempre, sa mga bago lang sa channel na to, please do not forget to subscribe. Click the notification bell para ma-notify ka sa mga susunod na videos. Okay? Maraming salamat, mga kabayan. Anyway, ito po si Don na nagsasabing, every moment is a fresh beginning. Bye-bye! Bye-bye!